Hello mga Yinians, DCB TV. Please po ito sa YouTube channel. Click po ito para sa video na upload ko. Ang upload niyan dito sa mga yan sa may Parayaw, papunta tayong Pututan. Dito ba yan sa bungad ng Parayaw ito. Sa may Sitio Kambugan. Ano daw? Mga Yinians, so ito yung papuntang Pututan. Barangay Pututan, Binmali, Pangasinan. Okay mga Yinians, samahan niyo ko. Tara na. Yung ano mga yung Pututan, may tulay doon mga Yinians. Ano yung Barangay Pututan? Yung pupunta natin doon tayo sa may tulay mga Yinians, diyan sa may Barangay Pututan. Bali mga Yinians, dito lang yung semento. Doon tayo galing mga Yinians, kayo naman yan, so diyan tayo galing mga Yinians, kayo naman yan, papunta din mga Yinians. Pag binaybay mo ito mga Yinians, yun yung yung Parayaw. Doon tayo dumaan sa Parayaw mga Yinians, sa Sitio Kambugan ba yun? Yung mga Yinians, doon tayo dumaan Sitio Gigan ba yun? Convenience. Sa may Pututan, lagpas ng tulay tayo. Andito yung tulay ng Pututan. Ayan, andito na po tayo. May delivery po tayo dito. Okay. Convenience. Sa sa Pututan tayo mga Yinians. May delivery tayo dito mga Yinians. Lagpas tayo ng tulay mga Yinians. Punta natin mga Yinians sa Barangay Pututan. Okay mga Yinians. Tara na po mga Yinians. Dito tayo ngayon sa Pututan mga Yinians. Nag-deliver tayo dito mga Yinians sa Barangay Pututan mga Yinians. Papunta tayo mga Yinians. Doon tayo pumunta sa court mga Yinians. Mga Yinians, dyan yung Yinians pupunta ng elementary school ng Pututan. Dyan yung Wedin. Ito pala yung mga Yinians, yung Barangay Pututan. Yan yung mga Yinians. Ito yung itsura niya. Ay mga Yinians, yung bahay doon nag-isa kanya ng mga Yinians. Yun yung mga Yinians, yun yung deliver natin. Ay mga Yinians, yung Barangay Pututan. Ay may mga bahay-bahay dyan. May baka. Ay mga Yinians, oh. Ay mga Yinians. Si pangalan nito si Oy, yung pangalan mo? Michael, si Michael. Oh, yan si Michael yan. Kaya Michael, shout out kay Michael. Oh, bigyan kita ng merienda dito sa Pututan. Oh, may kasama pa tong anong kasama nito? Diyos, doon sa kabila. Diyos, oh sige. Ito yung Team Jam dito sa Ito yung Team Jam dito sa may Barangay Pututan. Ayan. Team Jam. Dito tayo ngayon sa may Barangay Pututan. Meron event ngayon dito. Ayan si Parang Ligi. Kaway ka pare. Kaway ka. Antay mo yan, pupunta natin Parayaw mga Yinians. Mga Yinians, pupunta natin Parayaw. Andun mga Yinians yung natin, way natin. Mga Yinians, pupunta natin ng Parayaw. Ito mga Yinians, yung hindi ito mga Yinians nakasemento. Balik kayo naman Yinians, yung gano'n nakasemento. Pupunta natin mga Yinians, pupunta ng Parayaw mga Yinians. Pupunta sa may tulay ito mga Yinians. Hindi natin sa likod yun yung mga nakasemento. Ngayon ito mga Yinians, di na ito nakasemento yung dinaan natin. Yun mga Yinians, so doon tayo galing mga Yinians. Yung doon papunta doon mga Yinians nakasemento yung mga Yinians, sementado. Ito mga Yinians, di na nakasemento, kaya ito yung dito mga Yinians sa Barangay Pututan. Tara mga Yinians, matuloy mga Yinians, papunta natin yung Parayaw mga Yinians. Galing tayo sa Pututan mga Yinians. Okay mga Yinians. Yinians, galing tayo dun sa may sa may Pututan, sa may basketball court. Doon tayo galing kanina, papunta natin Parayaw mga Yinians. Okay mga Yinians, salamat sa panonood mga Yinians. Salamat din sa merienda, shout out kay Michael, binigyan din ng merienda. Okay mga Yinians, sa buong Team Jam doon sa may Pututan ngayon, meron silang event. Okay, God bless sa inyo. And salamat sa panonood mga Yinians. God bless you, sana sa mabuting kalagayan, keep safe and bye bye.